So ngayon nga bab, pakit ko po kaya kayo kumana na pong gagawan nining rice cake. Ini po yung side hustle mga duwang obet balang Sunday. Nung ikit ko po pepadas pakan ke pong metro nga tray ebon maputi obet. Obet lalawan ming balat lo potang masuk-suk lasbuk deng mangangkin. Ang kay mga nakatang metrong sa akong abiyas bab kening mekanismong inbensyon ng Jamie Neutronay. Ay dana kamal ke pa mong seli kay ni yung kay masisira ya panay kayang pambelt. O yan bab padulot tani nga lungaldo yan. Kaya rin nga lungaldo bab balikan tayo ini megin na maputi. Pachi ikit yung sinobra ni rayupot bab din yan sa baterya pondita ka use oil pampatalusa dayan bapay. At saka para mabanglo-banglo yung kakatamong rice cake bab mga nakatamong ditak vanilla extract. After 3 hours bab patok na ngantanin dumurot ni puta masira na naman yung pambelt na. Ang kay pagogo tamong mano-mano kang obet ining katamong sabo. Po pala kakalingwan ka na ingke katamong metong sako nga jeseb. Bakan tang mahal sa ingke katamong rice cake podang ibigta na ni bab. Ay ni obet bab pinggogo na ni ingke katamong rice cake. Loko obet nalawan mingke ang kwentos pota may sosoy kan nakarinig kan tao. Kerempo palang mangot ang bakit pe mano-mano kaya pang pegogo ang obet itang kakatamong rice cake. Bakan tapong yata na mga nangasin. O yan po, makakabit na kaya kakatamong lunanan, ang kakatamong rice cake bab. Ang kaya din ang tamong dita kabatera kembabo. Kaya rin naningatlong oras sa maprosesong pamanganabab. Ibigtan ng 30 minutes yung kakatamong rice cake. After 30 minutes, balong putan luto ng rice cake tam maglupay ang blocks. Ayan papalwal na ng obet to. Kaya rin na metong paruminggo bab, siguradong marimlano ng kakatamong rice cake. Malyari na lang pang gawang bale. Ay, alidok mo ta bab. Pamangalaran bab. Ayan bab, papagulita na lang obet. Bakan tang may pagyula katang pidukan ng tamong jarbap. Kasi kareng ko nalalagay bakan tampot ang sarwan dalaking grocery bab. Agit sa sabulya gaday. Ayan bab, magrepak na yobet. Kareng po palang bisang manorder kay Muntalam po ken TikTok shop ko bab. Or visit my physical store here at Earth.